susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay laging kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto. Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay manalangin. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, Lord God, maraming salamat po sa gabing ito. Kami po ay nagtitipon ngayon upang magpasalamat, magsampa at magpuri sa iyong kadakilaan, O Lord Jesus, Lord God. Nawa po itong Panginoon, itong gabi na po ito, Panginoon, na ito po yung atong live streaming po na itong Panginoon, na ito po yung maabot sa ang sulok po ng mundo po, Panginoon, upang po, Panginoon, sa mga tao makarinig po
Panginoon, ng iyong salita. Nawa po sila'y mabless po, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, Lord God, thank you for your love. Thank you for your kindness, oh Lord Jesus, Lord God. Hallelujah, hallelujah po, Lord Jesus, Lord God. And we praise, Lord Jesus, Lord God. We pray, Lord Jesus, Lord God, the life of Brother Neil, Lord Jesus, Lord God, na siya po ngayon, Panginoon, ang maghayag sa iyong salita. Nawa po yun, Panginoon, na ito po mai-discuss or ano po niya ng ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus, Lord God. Nawa po ito yung aming malakaran sa pang-araw-araw naming pamumuhay, Panginoon, ang bawat salita ng aming marinig sa bawat salita ng aming maririnig po, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus, Lord God. We give you honor, we give you thanks. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sa gabi pong ito, tayo pong lahat ay tumayo at tayo pong muli ay magbibigay ng ating mga awitin, ating mga papuri sa ating Panginoon. Tayo po iaawit sa gabi pong ito. Amen, amen. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. We will sing yes, Lord. We say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes. So yes, Lord. Yes, yes, Lord, amen. Once again we will sing, I'm trading my sorrows, Lord. I'm trading my sorrow, trading my shame, my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Lord, I'm trading our sickness, I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, church, we gonna say yes, Lord. We say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, say yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I'm blessed beyond a curse, for His promise will endure, and His joy is gonna be my strength. For the sorrow may last for the night, His joy comes in the morning. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. My sickness, Lord, I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. Sing yes, Lord. Say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes. Oh, we sing yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Once again, say yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh la
Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord. We trade our sorrows to you. We turn our mourning into dancing, Jesus. Your light broke through my night, restore exceeding joy. So your grace fell like the rain and made this desolate. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Your light broke through my night, restore exceeding joy. Your grace fell like the rain and made this desolate. You have turned mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. So you have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. So here we will sing your light. Your light broke through my night, restore exceeding joy. Lord, your grace fell like the rain, made this desolate. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. You have turned my mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Come on, church, we will declare, this is how we overcome. This is how we overcome. This is how we overcome. We will say, this is how we overcome. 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 I've turned mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. You have turned mourning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Oh, thank you, Lord, for turning our mourning into dancing, Jesus. Oh, we give you our sorrows, turn it into joy. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. We worship you. Yes, Lord.
Sa gabi pong ito, patuloy nating sambahin ang ating Panginoon. Yun na nga, every sorrow, every tears, every sickness, ibigay natin sa ating Panginoon sa gabi pong ito. Sabihin natin sa Kanya, Lord, Ikaw ang aking mundo. You are my world. Ikaw ang aking Diyos. Kaya Panginoon, narito kami muli. We offer our lives to You. And once again, we will declare na Ikaw ang aming Panginoon na sinasamba. Salamat, Panginoon. Father, I adore You more than anything my heart could wish for. I just want You, my Jesus, my beloved Savior. Everything I am, I owe to You. I owe it all to You. And angels come and adore You.
every lyrics of this song, sabihin natin sa Panginoon na ikinig po siya ngayong gabi. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, you are my Lord. You are my God. Lord, we lay down our lives before you. Bawat lyrics po ng kantang to, sabihin natin sa Panginoon na parang ito po, Panginoon, ay nanggagaling sa aming mga puso. And we mean it, every lyrics, as we declare na ikaw ang aming Panginoon. You are my world, you are my God, and I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. Once again, we won't sing. You are my Lord, you are my God, and I lay down, yes, Lord, we lay down our lives before you. We give our lives for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. Once again, you are my world, yes you are. You are my God, and I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take. You are my world. You are my world. You are my God. You lay your life, Jesus. You lay your life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. We'll lift you high, higher than all others.
Panginoon, maraming salamat once again sa gabi pong ito. Na alam namin ang iyong presensya ay nasa aming kalagitnaan. Lord, as we listen to your word sa gabi pong ito, Lord, tunay nga, Panginoon, na narito kami yung mga anak, handang tanggapin, Panginoon, ang iyong mga salita sa gabi pong ito. Maging sa amin po mga tahanan ngayon, O Diyos, sa lahat po, O Diyos, na nanonood, sumusubaybay, Panginoon, sa live stream na ito, O Diyos. Lord, we know na sila rin po, O Diyos, ay aabutin mo ng iyong mga kamay. And you will speak to their hearts. Sa gabi pong ito, Panginoon. Lord, maraming salamat. Let your Holy Spirit ang patuloy na mag-guide sa amin, patuloy na magbigay sa amin, Panginoon, ng understanding, ng knowledge, na maintindihan namin, Panginoon, ang bawat salita mo na maririnig namin sa gabi pong ito, O Diyos. Lord, we thank you. We worship your name. We bless your name. We lift your name on high. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hello. Amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. At salamat po sa mga yung presensya na narito at sa mga nanonood. Na grabe po yung experience ng Banal na Espiritu. Grabe po yung pagkilos niya. Kung talagang nanaisin natin na kumilos ang Banal na Espiritu. May pagkilos at may pagkilos talaga. Diba? Katulad ng mga apostol. Ang pag-aaralan po natin ngayon, ang pagkilos ng Banal na Espiritu. Katulad po na naranasan ng mga apostol. Nung umalis ang ating Panginoon, umakyat na sa Diyos Ama. Amen. Bago ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Hallelujah, O God, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, na kung saan pagbubulay-bulay namin ang iyong salita. Lord, hallelujah, gamitin mo lang po ako, Panginoon, na iyong tagapagsalita at ang iyong Banal na Espiritu ang siyang kumilos sa bawat isa. Lord, salamat, Panginoon, inaangkin namin ang katagumpayang ito, Panginoon. At sa mga anak mong makikinig at sa nanonood, nakikinig, O God. Huwag lang kami, Panginoon, na makinig, kundi, Panginoon, intindihin namin ang iyong salita, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen. Pagpalang muling gabi sa bawat isa. Amen. Grabe po ang pagkilos talaga ng Banal na Espiritu kung ating itong nanaisin. Katulad po kanina, yung pagkilos, no? Grabe, ang sabi sa awit kanina, you are my world, no? Ikaw ang aking mundo. Ngayon, sa gabing ito, sino ba ang mundo mo ngayon? Sino ang mundo mo ngayon? Ang mundo mo ba ngayon si ganito? Ang mundo mo ba ngayon ay problema? Kung yan ang mundo mo, ayan ang mararanasan mo. Pero ang mundo mo ang Diyos, mararanasan mo ang Diyos. Mararanasan mo ang Diyos kapag siya ang mundo mo. At hindi lang mundo mo ang Diyos, siya rin ang Panginoon mo. Sabi sa awit, you are my world and you are my God. You are my Lord. Napakasarap po ng awit na yun kapag binulay-bulay natin yung awit na yun. Basahin po natin sa Acts 2:1-4. Ito po yung pagkilos ng Banal na Espiritu. Acts 2 verse 1-4. Ang sabi dito, nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Verse 2, walang ano-ano'y may ingay na nagbula sa langit, na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bayan na kinaroroonan nila. Sabi doon, walang ano'y, walang pasintabi. Kumbaga, wala nang katok-katok. Oy, papasok ako ha. Oy, magpapaalam ako ha, lalapit ako dyan. Wala na. Ang sabi dito, walang ano-ano'y may ingay na nagmula. Na sa langit, na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. Na kinaroroonan daw ng mga apostol. Ano sabi sa verse 3? May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. May dilang apoy daw po. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa pinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Amen. At sabi pa doon, meron pa ba? Wala na. Ang sabi doon, no?
may dilang apoy daw na bumaba sa kanilang ulo, na napuspos sila ng banal na espiritu. Sa gabing ito, gusto ba nating mapuspos o maranasan ang pagkilos ng banal na espiritu? Lahat tayong Kristiyano, ang ninanais natin tuwing sasamba tayo sa Panginoon, ninanais natin yung pagkilos lagi ng banal na espiritu. Dahil pag walang pagkilos ng banal na espiritu, baliwala lahat yung ginagawa natin ito. Diba? Kaya katulad ng mga apostol na to, kumilos yung banal na espiritu sa kanila, bumaba. Lahat sila napuspos. At sa pagkapuspos nila, nagsalita sila ng iba-ibang wika. Iba-ibang wika yung sinalita nila. Ganun po yung kapangyarihan ng banal na espiritu pag kumilos po sa atin. Amen? Gusto po ba natin maranasan? Amen. Gusto natin maranasan pagkilos. Pero bago yun, may kailangan tayong gawin upang maranasan natin yung tunay na pagkilos ng banal na espiritu sa ating buhay. Ano-ano itong mga kailangan natin gawin? 4 lang po ito. Ang kailangan natin gawin upang kumilos ang banal na espiritu sa ating buhay, pagsunod. Kailangan merong pagsunod. Diba? Kung walang pagsunod, walang pagkilos ng banal na espiritu. Sabi, tulad ng mga apostol, sila ay sumunod sa bilin ng Panginoon na manatili upang maranasan nila ang banal na espiritu. Ano sabi sa Gawa 1:4? Basahin po natin sa Acts 1:4. Samantalang siya'y kasama pa nila, pinagbilinan sila ni Jesus. Pinagbilinan daw po ang mga apostol ng Panginoong Jesus na huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, hintayin niyo roon ang ipinangako ng Ama na sinasabi ko na sa inyo. Ano sabi ng Panginoon Jesus sa mga apostol? Huwag muna kayong umalis. Diba? Kung sila ba'y umalis, hindi sila sumunod sa binili ng Panginoon, mararanasan kaya nila yung pagkilos ng banal na espiritu? Hindi nila mararanasan kung walang pagsunod. Kaya napaka-importante para kumilos yung banal na espiritu sa atin, kailangan may pagsunod. Kaya sabi mo sa katabi mo, sumunod ka. Sumunod ka. Kung gusto mong maranasan yung banal na espiritu, sumunod ka. May pagsunod. Diba? May obedience. May pagsunod. Dahil kung walang pagsunod, walang pagkilos. Kailangan natin sumunod. Kailangan natin sumunod kung sino man yung binigay sa ating mga inatang sa ating mga leaders, mga pastor, bishop, kailangan natin sumunod. Dahil doon natin makikita yung pagkilos ng banal na espiritu sa pagsunod eh. Makakilos ba ang banal na espiritu pag hindi tayo sumunod? Wala. Tulad ng mga apostol na to, sabi sa kanila ng Panginoong Hesus, huwag muna kayong aalis dyan. Huwag muna kayong aalis. Kung umalis siya mga apostol na yan, hindi nila mararanasan. Hindi sila mapupuspos, hindi sila makakapagsalita ng iba't ibang wika, walang dilang apoy sa ulo. Kaya sa buhay natin, sa bilang Kristiyano, bilang mananampalataya ng Diyos, naisin natin yung pagkilos ng banal na espiritu. Sino ba yung kumikilos sa'yo ngayon kung hindi ang banal na espiritu? Kung walang banal na espiritu, hindi ka sumunod, sino ang kumikilos sa'yo? Malamang, ang diablo. Hindi mo sinunod ang Diyos eh. Sinong kikilos? Walang kilos ng banal na espiritu. Ang kikilos, diablo sa buhay mo. Sinuway mo ang Diyos eh. Dinasubay mo ang Diyos. Mas sinunod mo yung diablo. Hindi diablo ang kikilos sa'yo. Diba? Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, naisin natin na sumunod tayo lagi sa Panginoon. Kaya sabihin mo ulit sa katabi mo, sa mga kasama niyo po sa bahay, sumunod ka. Sumunod ka. May pagpapala sa pagsunod eh. Diba? Katulad sa magulang, diba? Pag inutusan ng anak, kapag sumunod dyan, may pagpapala yan. Diba? Lalo na't kapag sumunod ang anak mo na sa utos mo, may pagpapala. Anak, anong gusto mo? Diba? Meron ka pang sasabihin na, anong gusto mo? Diba? Kumbaga nag-o-offer ka na. Nag-o-offer ka na ng anong gusto mo. Ganon din sa Panginoon. Hindi mo na kailangan sabihin, Lord, ito ang gusto ko. Pero dahil sumunod ka, walang ano-ano'y, may pagkilos ng banal na espiritu. Walang pansintabi, walang tao po. Diba nga sabi sa verse 3, sabi doon kanina, verse 3 ba yun? O verse 2? Verse sa ano? Sa Acts 2:1, Acts 2:3. 3 po ba yun? 3 or 2? Sa 2 po, sa verse 2. Verse 2, chapter 2. Yun, sabi din, no? Dahil sumunod sila sa Panginoong Hesus, walang ano-ano may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. Di ba? Dahil sa pagsunod, walang ano-ano eh. Walang pasintabi, walang tao po na sa pagsunod lang. Doon pa lang, kikilos na yung banal na espiritu sa buhay natin. Kaya napaka-importante po ng sumunod. Example po natin yung buhay ni Saul, ni King Saul. Di ba? Dahil ito po, disobedience po itong ginawa ni Saul eh. Example natin buhay niya. Yung sinabi ng Panginoon sa kanya, diba?
Sabi ng Panginoon sa kanya na wala kang ititira, patayin mo lahat. Anong ginawa niya? Nagtira siya. Nag-disobey siya sa Panginoon. Ano nangyari? Nawala yung anointing, nawala yung spirit ng Diyos sa kanya. Kaya ganun din sa buhay natin bilang isang Kristiyano. Kapag sinuway natin yung kalooban ng Diyos sa buhay natin, mawawala yung anointing, mawawala ang spirit. Diba? Wala na, mawawala lahat kapag sinuway natin ang Diyos. Kaya napaka-importante bilang isang Kristiyano sa ating buhay, yung pagsunod. Isa pa, sabihin mo sa katabi mo, pagsunod. Diba? Sumunod ka. Kailangan natin yan bilang isang Kristiyano. Diba? Sabi sa Roma 8:6, basahin po natin sa Roma 8:6. Roma 8:6. Ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Ano daw po ang dulot kapag sumunod tayo sa banal na Espiritu sa Diyos? Nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Sino pong gusto ng buhay? Lahat tayo gusto ng buhay. Sino gusto ng kapayapaan? Lahat tayo gusto ng kapayapaan. Sino ang ayaw? Kaya sumunod. Diba? Kung ayaw mo ng buhay, huwag kang sumunod. Kung ayaw mo ng kapayapaan, huwag kang sumunod. Pero kung gusto mo ng buhay, sumunod ka. Kung gusto mo ng kapayapaan, sumunod ka. Amen? Amen? Sabi doon, ang pagsunod sa hilig na laman ay naghatid ng kamatayan. Napakadelikado po nito. Kaya kung nakakagawa tayo ng pagkakamali sa ating Diyos, humingi ho tayo ng tawad. Wala pong perpekto sa mundong ito. Lahat po nagkakasala. Dahil kung merong perpekto man, kinuha na ng Lord. Bakit hayaan ka pa niya magkasala ng Panginoon? Kukunin ka na yan. I-raptured ka na yan. Hindi ka niya na nahayaan magkasala pa. Kaya kung nakakagawa man tayo ng kasalanan na pagkakamali sa Panginoon dahil sa pagsuway natin sa pagsunod sa Kanya, humingi tayo ng tawad sa Kanya. Para kumilos yung banal na Espiritu sa buhay natin. Para kumilos siya, para tunay na pagkilos. Kasi kung may pagkilos, may pagbabago. Sa pagsunod natin, may pagbabagong magaganap. Sa buhay natin, sikapin natin na pagsunod. Amen. Ano pang sabi doon sa John 14:15-17? John 14:15-17. Ito po, kung iniibig niyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga tinuturo. Dadalangin ako sa Ama upang kayo bigyan ng isang tagapagtanggol na magiging kasama niyo magpakailanman. Ano daw sabi ng Panginoon? Kung iniibig daw natin siya, tutuparin natin ang kanyang salita. Susundin natin ang kanyang mga salita. Diba? Hindi na tayo magkakaroon ng alinlangan, hindi na tayo magkakaroon ng, baka pwede sila na lang. Diba? Kung tunay na mahal natin ang Diyos, sundin natin ang Diyos. Kung tunay nating mahal ang Diyos, huwag ka na mag-alibay, huwag ka na magdahilan. Mahal mo ang Diyos eh. Kapag may mahal ka bang isang tao, kahit malayo yan, pupuntahan mo yan. Kahit na bagit umuulan yan, pupuntahan mo yan kasi mahal na mahal mo eh. Diba? Ang Diyos pa kaya na nagbigay sa iyo ng buhay. Diba? Minsan, sa buhay natin talagang napakahirap sumunod. Diba? Pero dahil sa katigasan ng ulo natin, napapahamak tayo. Diba? Pero dahil tunay na mahal natin ang Diyos, kaya tayo naririto, dahil mahal natin ang Diyos, tutuparin natin ang kanyang tinuturo sa buhay natin. Ano pa sabi doon? Bibigyan niya tayo ng tagapagtanggol, kundi ang banal na Espiritu. Ito yung sabi doon, tagapagtanggol lang. Siya ang Espiritu ng katotohanan, ito nga po yung katotohanan, na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala niyo siya sapagkat siya nasa inyo, siya mananatili sa iyo. Diba? Ito yung ayaw ng sanlibutan. Bakit? Ano ba yung Espiritu? Ano ba yung trabaho ng Espiritu? Ano ba yung role niya? Para i-correct ka, para itama tayo. Ayaw ng sanlibutan yan eh. Ayaw ng mundo yan. Lalo na yung mga unbeliever, ayaw nang itinatama yan. Minsan nga, may Kristiyano pa na ayaw magpatama. Diba? Pag di ka nagpatama, tatamaan ka. Diba? Amen? Kailangan sumunod tayo. Kailangan sumunod tayo para kumilos ang banal na Espiritu sa ating buhay. Dahil ang Espiritu, siya yung katotohanan eh. Ito yung di ayaw matanggap ng sanlibutan. Kaya kung ayaw mo tanggapin ito, yung katuruan ng banal na Espiritu sa ating buhay, nabibilang ka sa sanlibutan. Nabibilang po tayo sa sanlibutan kapag ayaw natin tanggapin yung correction ng banal na Espiritu. Dahil isang role ng banal na Espiritu, itama ka eh. Isang role ng banal na Espiritu, ipaalala sa'yo yung mga ginagawa mo. Turuan ka. I-remind sa'yo, sabi si John 14:6. John 14:16 ba yun? Ay, 26. Yeah? Ang banal na Espiritu yung magtuturo.
tagapagturo, tagapagpaalala sa atin. Diba? Kaya kung di tayo susunod sa Panginoon, walang pagkilos. Amen po ba? Amen. Kaya isa pa, sabi mo sa katabi mo, sumunod ka. Sumunod ka. Sunod lang po tayo. Wala pong mawawala sa pagsunod. Amen. Pangalawa, para kumilos ang banal na Espiritu sa ating buhay, para mas tunay na kumilos, yung pangalawa natin, paghihintay. Amen. Marunong po ba tayong maghintay? O baka naiinip na tayo? Naiinip na po ba tayo ngayon? Sa mga nanonood po, maghintay po tayo. Tapusin po natin yung live stream na to para kumilos po yung banal na Espiritu sa ating buhay. Para pagarian tayo. Amen? Yung pangalawa, paghihintay. Tulad ng mga apostol, sa paghihintay nila, naranasan nila yung pagkilos ng banal na Espiritu. At sila yung napuspos, nagsalita sila ng iba't ibang wika dahil naghintay sila. Anong sabi po dun sa Acts 1:4? Balikan po natin Acts 1:4. Diba? Samantala siya kasama pa nila, pinagbilinan sila ni Jesus, huwag mo na kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, ito po sabi, hintayin niyo roon ang pinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Diba? Anong sabi ng Panginoon? Hintayin ninyo yung pinangako ng Ama na sinabi ko sa inyo. Kung walang paghihintay ang ginawa ng mga apostol sa panahon na yon, tingin nyo ba, mararanasan nila yung banal na Espiritu? Ngayon, sa buhay natin, dito tayo ngayon sa church, o nanonood tayo, kung hindi mo hihintayin matapos to, kikilos ba ang banal na Espiritu sa'yo? Kung di mo hintayin, kung uuwi ka na, kung iswipe mo na yung cellphone mo sa papunta kung saan, kung wala kang paghihintay na matapos ito, ang mga apostol, naghintay sila. Naghintay sila na pagdating ng Panginoon, pagdating ng banal na Espiritu. Kaya naranasan nila. Napuspos sila ng banal na Espiritu. Diba? Tingnan po natin to. Sa paghihintay nila, walang sinabi ang Diyos sa date. Gantong oras, alas 4 ng hapon, October 13, 2021, darating ang banal na Espiritu. Walang sinabi ang Diyos na sinabing ganun, walang oras. Diba? Ang hirap pong maghintay sa isang tao kapag hindi ka binigyan ng oras. Amen? Yung kasinungalingan na, OTW na ako. Diba? On the way na ako. Hindi mo alam kung nasan siya. Hindi mo alam kung naliligo pa. Basta on the way na. Diba? Ganito po yung paghihintay na ginawa ng mga apostol. Naghintay ho sila. Hindi nila alam kung kailan darating. Hindi nila alam kung ngayon ba, mamaya ba, bukas ba. Ang ginawa lang nila, naghintay sila. Hindi nila alam kung doon ba darating ang banal na Espiritu sa kabilang kanto, kung doon ba sa SM ang banal na Espiritu. Walang ganun-ganun. Ang sabi lang ng Panginoon, maghintay kayo sa pangako ng Ama na sinabi ko sa inyo. Ano ibig sabihin? Nagtiwala sila sa Diyos sa paghihintay. Kailangan natin kasi minsan sa buhay natin, mainipin ang tao minsan ang Kristiyano. Lalo na kapag ang turo, 2 oras, 1 oras na mahigit, naku, inaantok na yung mga Kristiyano. Meron ba dito yon? Wala. Amen, sabi mo, hindi ako yun. Ha? Mainipin ang Kristiyano minsan. Totoo to. Ha? Minsan, makikita nyo, alam nyo ba kung bakit yung mga pastor, minsan mga bishop, pag magtuturo, minsan may ganon? Panggising yun eh. Kasi minsan nakikita nila, tanaw po ng mga nagtuturo dito kung ano yung ginagawa natin. Kung natutulog ka, anong ginagawa mo? Ha? Kaya kung mainipin ang buhay mo, kung mainipin ka bilang isang Kristiyano, walang pagbabago sa buhay mo. Walang pagkilos ng banal na Espiritu. Kaya sa mga nanonood dyan, tapusin po natin itong live stream na to. Maghintay po tayo para maranasan natin yung tunay na pagkilos ng banal na Espiritu sa ating buhay. Katulad ng naranasan ng mga apostol. Ako po dati, mainipin din akong tao. Yung mga bago-bago pa lang po akong Kristiyano, siguro 3 years, di na bago yun eh. Ako, 3 years ako, mainipin pa rin akong Kristiyano. Simba, uwi lang po ako. Simba, uuwi. Minsan hindi ko pa tinatapos yung simba. Nasa kalagitnaan pala ng sermon, umuwi na ako. Naiinip ako. Pero ano nangyari? Dahil sa mainipin ako, walang pagbabago sa buhay ko. Kung ano yung pagpasok ko sa church dati, ganun din ako paglabas. Ganun pa rin ako paglabas kasi walang pagkilos eh. Kasi kung tunay natin mararanasan ng banal na Espiritu, may pagbabago. Kasi kumilos siya eh. Kumilos ang banal na Espiritu sa buhay natin eh. Yung dating mainipin ka, hindi ka na mainipin.
Kahit 3 oras pa yung turo na yan. Amen? Meron na bang inaantok? Amen. Pangatlo, pagkakaisa. Sabihin po natin, pagkakaisa. Ano yung una natin? Pagsunod. Pangalawa, paghihintay. Pangatlo, pagkakaisa. Napaka-importante po bilang isang Kristiyano o sa isang pamilya ng Diyos ang pagkakaisa. Wala po dito yung pagkabahagi-bahagi. Kasi kung meron mang pagkabahagi-bahagi dito sa isang church, may division, walang pagkakaisa, walang pagkilos ng banal na Espiritu. Kung tayo magkakaisa, mararanasan ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Tingnan po natin ang mga apostol. Ano po yung pagkakaisang ginawa nila? Di ba? Basahin po natin yung Acts, balikan po natin yung key verse natin. Acts 2, verse 1-4. Basahin po natin yung pagkakaisa nila. Tingnan niyo po ito. Nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Ano sabi doon? Nagkakatipon silang lahat. Ibig sabihin, may pagkakaisa. Diba? Wala doon si Pedro, wala doon si Juan. Diba? Anong sabi doon? Nagkakatipon-tipon. Ibig sabihin, may pagkakaisa. Verse 2, sabi doon, ito yung verse 2 po. Walang ano may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. Amen? Ang sabi doon, dahil sa pagkakaisa nila, naranasan nila yung banal na Espiritu. Siguro kung tayo magkakaisa talaga, diba? Wala yung pagkabahagi-bahagi, sa mga church na iba, wala yung kanya-kanya, wala yung grupo-grupo. Siguro, kada sa pagsamba natin, may bababa ang banal na Espiritu. Diba? Napaka-importante po ng pagkakaisa. Example po natin, ito pong worship team. Example po natin na ang drummer, kung ang drums niyan saliwa sa tugtog ng mga gitarista, bahista, di ba ang banal na Espiritu? Ingay ang lalabas, masakit sa tenga. Example, ako tumutugtog po ako ng bass. Kung ang chords ng gitarista, G, tas gagawa ako ng sarili kong chords, walang pagkilos, ingay. Masakit lang sa tenga. Diba? Kaya napaka-importante bilang isang Kristiyano sa buhay natin, yung pagkakaisa. Diba? Ang sabi dun sa Efeso 4:3-6. Basahin po natin. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa na kaloob ng Espiritu. Ano daw po? Sikapin daw po natin, mapanatili yung pagkakaisa ng banal na Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. Ang pagkakaisa ay nagdudulot ng kapayapaan. Kung walang kapayapaan sa kapatid mo, ibig sabihin, war kayo niyan. Wala kayong kapayapaan dalawa. Kaya kung kayo magkakaisa, may peace kayo, may kapayapaan. May iisang katawan at iisang espiritu. Tulad na may iisang pag-asa ng kayo'y tawagin ng Diyos, tayo may iisang Panginoon, iisang pananampalataya at iisang bautismo. Iisang Diyos at Ama nating lahat. Siya ay higit sa lahat, kumikilos sa lahat at nananatili sa lahat. Ano daw po doon? May iisa tayong Diyos, iisang pagbautismo, iisang banal na espiritu. Ano ibig? May pagkakaisa. Kung wala tayong pagkakaisa, walang pagkilos. Hindi natin mararanasan yung tunay na pagkilos ng banal na espiritu sa ating buhay. Kaya kung gusto natin maranasan yung tunay na pagkilos ng banal na espiritu, magkaisa tayo. Sabi mo sa katabi mo, magkaisa tayo. Magkaisa tayo. Magmahalan tayo. Kasi yun yung Diyos eh. Nagmamahalan. Nagkakaisa. Diba? Ano bang nagagawa ng pagkakaisa? Marami pong nagagawa ng pagkakaisa. Isang nagagawa ng pagkakaisa, napapagaan na itong mga gawain. Diba? Kung ikaw lang mag-isa ang gumagawa dito sa church, ikaw lang minsan naglilinis, mabigat, mahirap. Nakakapagod. Pero kung pagsama-sama at nagkakaisa tayo, napapagaan na ito yung mga gawain natin. Diba? At madali bumaba ang banal na espiritu sa pagkakaisa natin. Ano pa nagagawa ng pagkakaisa? Nagkakamit ito ng katagumpayan. Nagkakamit ng katagumpayan. Katulad ng mga apostol. Nagtagumpay sila. Ano yung tagumpay nila? Nagtagumpay sila na maranasan ang pagkilos ng banal na espiritu sa kanilang buhay. Naisin po natin na magkaisa tayo para maranasan natin
ang pagkilos ng banal na Espiritu. No? Magkaroon po tayo ng relasyon sa bawat isa. At meron po tayong same goal. Meron po tayong iisang mitiin. Ano yung isang layunin natin? Yung maranasan, yung presensya ng Panginoon, yung kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ayun yung same goal natin sa pagkakaisa natin. Dapat ayun yung goal natin sa isipan natin. Sa pagkakaisa namin ni brother, ni sister, bababa ang banal na Espiritu. Kaya kailangan natin magkaisa. Kung meron mang isang brother, isang sister na tumataliwas sa'yo, kausapin natin na magkaisa tayo. Huwag tayong magkanya-kanya. Mahirap pong magkanya-kanya. Napapabigat po ang gawain. Napapabigat po ang pagbaba ng banal na Espiritu. Amen po ba? Amen. Ano yung una natin? Pagsunod, paghihintay. Napaka-importante po ng paghihintay. Pagkakaisa, at yung pang-apat po natin, last. Napaka-importante po ng huli. Ito po ang dapat po natin gawin. Pagsuko. Para maranasan natin ang tunay na kapangyarihan ng banal na Espiritu, yung pagkilos niya sa buhay natin, kailangan nating sumuko. Kailangan natin may pagsuko. Ang pagsuko sa banal na Espiritu ay may kapayapaan. Ang pagsuko sa banal na Espiritu ay may kalayaan. Sabi sa Galatians 5:25, ano pong sabi sa Galatia 5:25? Kung ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin, siya na rin ang paggariin natin sa ating buhay. Diba? Kung ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin, siya na rin paggariin natin. Surrender na natin buhay natin sa Espiritu. Siya nagbibigay ng buhay eh. Diba? Paggarihan na rin natin siya. Diba? Huwag na natin paggarihan ang ating sarili. Huwag na tayong manahan sa ating sariling kakayahan. Diba? Sabi sa Proverbs, ipagkatiwala natin lahat ng bagay natin, lahat ng ating bitihin sa Panginoon. Diba? Ipagkatiwala natin sa lahat sa Panginoon. Isuko natin para magkaroon tayo ng tunay na kalayaan. At dahil sa pagsuko natin, mararanasan natin yung tunay na pagkilos ng banal na Espiritu sa ating buhay. At lahat tayo nais natin to. Mararanasan lang natin yung genuine. Ang tunay na pagkilos ng banal na Espiritu kapag sumuko tayo. At sa pagsuko natin may kalayaan. Kalayaan sa sakit, kalayaan sa kasalanan. Sa pagsuko may kalayaan. Kung dati kang ganito ang buhay, dahil sinuko mo ang buhay mo sa banal na Espiritu, sinuko mo ang buhay mo sa Panginoon, may kalayaan. Sabi sa Roma 8:2, wala na ako sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan, sapagkat pinalaya na ako ng kapangyarihan ng Espiritong nagbibigay buhay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dahil sa pagsuko natin, wala na tayo. Ano sabi doon? Wala na tayo sa kapangyarihan ng kasalanan. Sabi mo, tapikin mo yung katabi mo. Wala ka na sa Espiritu. Wala ka na sa kapangyarihan ng kasalanan. Wala na. Yun kung tunay tayong susuko sa Panginoon. Baka ngayon ka lang susuko. Baka ngayon, dahil narinig mo to, ngayon ka lang susuko, bukas, hindi na. Araw-araw po tayo magpabago sa Panginoon. Diba? Ang sabi doon sa salita ng Panginoon, ang nakikipag-isa kay Kristo ay bago nilalang na. Araw-araw po tayo makipag-isa. Para araw-araw tayong mabago. Araw-araw tayong sumuko. Kasi araw-araw tayong nagkakamali. Araw-araw tayong nagkakasala. Kaya araw-araw, maya't maya tayo sumuko sa Panginoon. Sa mundo, kapag sumuko po tayo, kulong ka. Amen? May sistensyang 2 years, 5 years, 10 years, 20 years, o habang buhay na pagkabilanggo. Depende sa kasalanang nagawa mo. Amen? Ganun sa mundo. Pero sa Diyos, pag sumuko ka, kahit gaano pa karami ang kasalanan mo, papalayain ka niya. Amen? Anong pinagkaiba sa mundo at sa Diyos? Sa mundo, kulong ka. Depende sa iyong kasalanan. Sa Diyos, kahit anong pagkakamali mo, kahit anong pagtalikod mo sa Kanya, kahit anong kasalanan ginawa mo, may pagpapalaya sa iyo. Dahil ano? Dahil sa pag-ibig ng Panginoon. Katulad ng mga apostol, naranasan nila, may pagsuko sa kanila eh. Bago tawagin itong mga apostol, kung babasahin natin yung mga simula ng mga tinawag sila ng Panginoon, may pag-surrender, may pagsuko. Si Peter, mangingisda, nag-aayos ng lambat, tinawag. Sumunod kayo sa akin, di ba? Sumunod, sumuko. Sumunod sa kanila, sumunod ang mga apostol sa Panginoon. May pagsuko para maranasan natin yung tunay na kapangyarihan ng banal na Espiritu. Dahil kung walang pagsuko sa buhay, walang pagkilos.
Katulad ng mga apostol, naranasan nila. Kaya naisin natin na maranasan yung tunay na pagkilos. Sabi sa Galatians 5:16, sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay. Sabi doon, sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at hindi kayo magiging alipin ng hilig ng laman. Kung ang Espiritu Santo ang patnubay sa ating buhay, di ba? Hindi na tayo magiging alipin ng kasalanan. Bakit? Ano sabi ko kanina sa umpisa? Ang Espiritu ang siyang tagapagpaalala sa iyo, tagapagturo, tagapagpaalala. Ang Espiritu, ayan ang role ng Espiritu eh. Dahil kung meron kang Spirit sa buhay, diba? Alam mo na yung tama at mali. Kung dati, wala ka pang Espiritu sa buhay mo, hindi mo alam yung tama at mali eh. Alam mo lang ganyan. Pero hindi mo alam, nagkakasala ka na pala. Hindi mo alam na hindi pala okay. Pero dahil meron kang banal na Espiritu na, meron ka ng pagsuko sa Diyos, meron ka ng pagsuko sa banal na Espiritu, nalalaman mo na yung tama at mali. Alam mo na yung tama at mali. Kung dati, ginagawa mo itong gantong bagay, ngayon hindi mo na gagawin. May conviction na. Diba? May konsensya, kumbaga, nabuhay yung tunay na konsensya mo. Dati may konsensya kang ganito lang eh. Okay lang yan. Hindi naman nakikita eh. Okay lang yan. Kumupit ka lang, piso lang yan eh. Ganon yung dating konsensya mo. Diba? Yung conviction ng kalaban, yung konsensya ng kalaban, ayun yung nasa iyo eh. Pero dahil sa pagsuko mo, meron ka ng tunay na konsensya. Meron ka ng tunay na banal na Espiritu na magsabi sa, oops, tama na yan. Mali na yan. Meron ng rebuke, oops, ganyan ka na lang, mapapahama ka na. Meron ng tagatama. Meron ng tagapagpaalala sa atin dahil tunay tayong sumuko. At alam ko sa nanonood at ang narito, meron tunay tayong pagsuko. Sabihin po natin, pagsuko. Napakasarap pong sumuko sa Panginoon. Sabi nga natin sa awit kanina, inaawit pa natin ng buong puso. Kaya na, kung maranasan, sabi sa awit, you are my world, you are my God. Diba? Ikaw ang aking mundo, ikaw ang aking Diyos. Tapos hindi ka sumusuko sa Panginoon. Tapos hindi ka marunong makipagkaisa kay sister, kay brother. Tapos hindi ka marunong maghintay. Tapos hindi ka marunong sumunod. Tapos hindi ka marunong sumuko. Tapos sasabihin mo sa awit, Lord, ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aking mundo. Tapos sasabihin, ano yung lokohan? Sa paglilingkod po sa Diyos, walang joke time dito. Lahat po tayo seryoso. Kailangan seryoso. Seryoso ang Diyos eh. Bakit? Paano ko nasabing seryoso? Seryoso siya nagpapako sa krus eh. Seryoso siya nagpakagupit. Seryoso siya nagpakorona ng tinik. Seryoso siya nagpasa ng krus. Seryoso siya nagpapako. Tapos ikaw, hindi mo sa seryoso yung paglilingkod mo sa Diyos? Paano kung dumating yung Panginoon, yung panahon, hindi ka na seryosohin ng Diyos? Saan ka pupunta? Mahirap pong kalabanin ng Diyos. Di ba ng kalabanin natin si Satanas? Bakit? Kasi meron kang Diyos na tatawagin eh. Satanas, lumayas ka sa pangalan ng Panginoon. May Diyos kang tatawagin. Kalabanin mo ang Diyos. Sino ang Diyos na tatawagin mo? Wala. Kasi kinakalaban mo ang Diyos. Dahil sa katigasan ng ulo minsan ng tao napapahamak. Kaya kailangan bilang isang Kristiyano, kung gusto mong maranasan, kung gusto natin maranasan yung tunay na pagkilos ng banal na Espiritu, sumuko na tayo. Napapaligiran ka na ng mga anghel ng Diyos, hindi ka pa susuko. Minsan kailangan pa natin na dead end na yung buhay natin eh. Yung nandun na tayo sa bingit ng kamatayan, bago mo tawagin ng Diyos, Lord, pumamatay na ako, kailangan kita. Lord, wala na akong pupuntahan pa, kailangan na kita. Hihintayin pa ba natin na dead end na yung buhay natin bago tayo sumuko sa Diyos? Huwag na natin hintayin. Kasi kung hihintayin natin yun, baka dun pa lang. Mawala ka na. At ayaw natin mangyari yan sa buhay natin. Amen? Amen. Kaya napakalaga po ng pagsuko. Last verse po natin, sa 2 Corinthians 3:17-18. Pangalawang Korinto 3:7-18 po. Ang Panginoong binabanggit dito ay ang Espiritu. At ang Espiritu ng Panginoon na nagbibigay sa atin ng kalayaan. Sa pagsuko, ang Espiritu nagbibigay sa atin ng kalayaan. At ngayon, naalis na ang talokbong, nagniningning na sa ating mga muka ang kaluwalhatian ng Panginoon. Tingnan mo yung katabi mo ngayon. Tingnan niyo po natin. Nakita niyo po ba? Tingnan po natin yung sa nanonood po. Tingnan po natin yung mga katabi natin. Tingnan niyo po kung nagniningning siya. Nagniningning ba? Tingnan niyo. Dahil kung di nagniningning yan, may talokbong pa yan. Blooming ba? Blooming? Ha?
Blooming ba? Ha? Kaya, kung hindi nagniningning yan katabi mo ngayon, ha? Kung hindi nagniningning yan, may talokbong pa yan. Paalis mo kay Lord yung talokbong na yan. Sister, brother, hindi ka nagniningning. Paalis mo kay Lord yung talokbong mo. Ang sagwa eh. Diba? Ang pangit mo tingnan eh. Totoo po, pangit tingnan ng kasalanan. Kaya nga meron tayong espiritu na nag-guide sa atin. Nagbibigay ng kalayaan eh. Kalayaan sa kasalanan eh. Sabi doon, at ngayon, naalis na ang talokbong nagniningning sa ating mga muka ang kaluwalhatian ng Panginoon. Diba? Dahil naalis na yung talokbong sa mukha mo, yung kasalanan mo, yung pagdududa mo, yung murmuring mo sa Panginoon, napalitan na ng ningning ng Diyos, yung kaluwalhatian ng Diyos, yung kaluwalhatian ng Banal na Espiritu. Ibig sabihin, kapag nakita ka ng Diyos, wow, ang pogi pala na yun to. Ako lang nagpapangit. Makalis na nga dito sa kanya. Di ba? Ang ganda pala niya. Mapapahiya ang dyablo. Kapag nakita niya yung ningning sa mukha natin, na tunay na kumikilos yung Banal na Espiritu sa buhay natin. Ano pa? Tuloy po tayo. At ang kaluwalhatian iyan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu ang siyang magbabago sa atin. Mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo maging kalarawan niya. Amen? Gusto po ba natin maging kalarawan ng Diyos? Amen? Nilikha po tayo ng Diyos na kawangis niya, na kalarawan niya. Ano po ang larawan ng Diyos? Mabuti, mabait, mapagtimpi. Ano yung bunga ng Banal na Espiritu? Diba? May love, may joy, may peace, may gentleness, diba? May self-control, may patience. Diba? Ayun yung tunay na bunga ng Banal na Espiritu. Ayun yung larawan. Ayun yung larawan ng Diyos na bumubunga sa atin dahil sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Kaya mahalin mo yung kapwa mo kasi bunga ng Banal na Espiritu sa buhay natin eh. Diba? Kaya, ayun yung nagniningning sa atin, yung bunga na ng Banal na Espiritu. Wala na yung dating talokbong na bunga ng kasalanan mo. Wala na yun. Ngayon, ang nagniningning na sa'yo, dahil tunay kang sumuko sa Banal na Espiritu, ang magniningning na sa'yo, yung bunga ng Banal na Espiritu, yung love. Kung dating naiinis ka kay sister, kay brother, love mo na siya ngayon. Amen? Kung dating mayroong ang galit kay sister, kay brother, love mo na siya ngayon. Kung dating naiinis ka, meron ka ng pagtitimpi. May self-control ka na ngayon. Amen? Sabi mo sa katabi mo, may self-control ka ba ngayon? Amen? Meron ka ng ganun. At hindi lang po natatapos doon. May kabutihan. Merong kabutihan, may kagandahang loob. At hindi lang pwede kabutihan na ipakita mo kay sister, kay brother, sa mga kapatid natin, sa mga Kristiyano. Kailangan may magandang kalooban din. Diba? Mahalin po natin. At magkaroon tayo ng joy. Napakasarap po may joy. Dahil kapag ito pong joy na to ang nawala, hindi na po natin mahugasan ng plato. Amen? Joke lang. Amen. Kasabi ko lang walang joke. Pero minsan, kailangan ng patalastas para panggising. Diba? Kapag nawala ang joy sa buhay mo, sa bahay, hindi ka makakapaghugas ng pinggan. Ganun rin sa Panginoon. Kapag nawala ang joy mo sa paglilingkod, diba? Walang pagkilos ng Banal na Espiritu. Diba? Malungkot ang buhay. Diba? Struggle. Walang kapayapaan. Walang kalayaan. Diba? Amen? Balikan natin number 1. Pagsunod. Kung gusto po natin kumilos ang Banal na Espiritu sa ating buhay, sumunod ka. Sumunod ako. Sumunod tayo. Diba? Ako po ay naka-schedule pa. Naka-schedule October 26. Pero dahil sa pagsunod, na meron akong Banal na Espiritu, diba? Sinabihan ako kahapon na ako magtuturo. Diba? Dahil sa pagsunod, meron pagkilos ng Banal na Espiritu. At meron magniningning. Diba? Kung di ako sumunod, walang pagkilos sa akin ng Banal na Espiritu. Diba? Dahil sumunod ako nagising ako alas 4 na madaling araw. Gumagawa ako ng turo. Lord, masarap pong gumawa ng turo sa madaling araw kasi tahimik na naririnig mo lang yung makuliglig ng mga insekto. Diba? Ayun yung nagiging music mo, melody mo sa Panginoon. Masarap, nagising ako alas 4, nagagawa po ako ng turo. Sabi ko sa Holy Spirit, i-guide mo po ako, wag po ako maarahan sa sarili kong kakayahan. Dahil kung sa sarili kong katalinuhan lang ang bibigkasin ko dito, hindi na lang ako tatayo. Diba? Baka magsasayang lang ako ng laway dito. Dahil merong pagkilos ng Banal na Espiritu sa pagsunod, diba? Mararanasan natin siya.
paghihintay. Madaling araw, naghintay po ako ng turo, ng sasabihin ng Diyos eh. Kasi hindi naman pwede pagbuklat mo ng Bible, ayun na kaagad. Siyempre, kailangan mo munang manalangin, mag-pray. Ano yung ibibigay na turo sa'yo? May paghihintay. Diba? Pangatlo, may pagkakaisa ka sa Diyos. May pagkakaisa ka sa banal na Espiritu. At yung pagsuko, kailangan natin surrender sa buhay natin. Kailangan natin sumuko sa Panginoon. Kaya kung hindi ka pa sumusuko, kapatid, sa nanonood, napapaligiran ka na ng anghel ng Diyos. Sumuko ka na. Amen? Kaya sa gabing ito, tayo po yung manalangin. Hallelujah, Banal na Espiritu, salamat sa mapagpalang gabing ito. O God, salamat Panginoon sa iyong salita, sa iyong katuruan na narinig namin. Lord, hallelujah, O God, tunay nga Panginoon, na maranasan namin yung tunay na pagkilos ng Banal na Espiritu sa aming buhay. O God, at Lord, ibigay mo sa aming puso, ilagay mo sa aming isipan, puso, ang pagsunod sa iyo. Ang pagkakaisa, ang paghihintay, at ang pagsuko, Panginoon, sa iyo, O God. Tunay nga, Panginoon, na kung ito man, Panginoon, yung humahadlang, Panginoon, upang hindi na maranasan yung tunay na pagkilos, Panginoon, ng Banal na Espiritu, Lord, hinihingi na po namin ito ng tawad sa iyo, O God, upang walang maging dibisyon, walang maging pagkakabahagi, Panginoon, upang hindi na maranasan yung ganyang tunay na Banal na Espiritu. Lord, hallelujah, O God, dalangin ko, Panginoon, kung paano mo, Panginoon, pinaranas ang Banal na Espiritu sa mga apostol. Lord, ganun mo rin, Panginoon, iparanas, Panginoon, ang pagkilos ng Banal na Espiritu ngayon sa aming buhay. Lord, ibaba mo po, Panginoon, ang dilang apoy, O God, at mapuspos kami ng iyong kapangyarihan, Panginoon, at makapagsalita rin po kami ng iba't ibang wika, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, dahil hindi mo hinayaan, Panginoon, na manahan kami sa hilig ng laman. Manahan kami sa aming kakayahan. Bagkus, Panginoon, hinayaan mo kami, Panginoon, na magkaisa. Hinayaan mo kami, Panginoon, na sumuko sa iyo, O God. Lord, salamat. Salamat sa gabing ito, Lord, na kung saan, Panginoon, ang iyong presensya, ang iyong Banal na Espiritu ang nananaan sa amin, ay tunay nga, Panginoon, na siyang nagtuturo at nagpapaalala sa amin. Salamat. Banal na Espiritu, malaya ka. Malaya kang kumilos, malaya ka magturo, malaya ka magpaalala sa amin. Ikumbik mo kami, i-rebuke mo po kami para maranasan ka namin. Salamat po, Panginoon, at sa iyong Banal na Espiritu, O God. Sa iyong papurit, pagsamba, sa tanging pangalan ng anak na si Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. Mapagpalang gabi po sa ating lahat na napakinggan niyo po yung napakagandang word ng Lord ngayong gabi. Nakaka-inspire. Kagaya din po ng pagbibigay. Ganon din po yung parang sinasabi ng Lord ngayong gabi sa akin, yung pagsunod sa pagbibigay. Pagbibigay natin ng ating mga ikapu at ang ating offering. Paghihintay po natin ng, syempre pag nagbigay po tayo kay Lord, meron po tayong hinihintay na pagpapala. Ang pagkakaisa po na sumunod din po, doon din po sa pagsunod din po, pagkakaisa na patuloy po tayong sumuporta sa mga gawain ng ating sambahayan. Pagsuko po ng ating mga resources. Kasi ang lahat naman po ng meron tayo ay nanggagaling din po sa Kanya. Buksan po natin ang ating Bible sa Lucas 6 verse 38. Mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. Hallelujah. Sino po sa atin ang gusto na pagpalain po tayo ng Lord? Lahat po tayo, gusto po natin yon.
Alam niyo po ba na hindi lang po tayo tinawag ng Lord para pagpalain, kundi tinawag din tayo ng Lord para maging pagpapala din po sa iba. Amen. At paano po natin mararanasan yon? Paano po natin mabubuksan ang pagpapalang galing po sa Diyos? Yan po ay sa pamamagitan po ng ating pagbibigay through tithes and offering. At hindi lang po ang pagbuhos ng pagpapala ang ibinibigay ng Lord sa tuwing tayo po ay nagbibigay, kundi pati din po yung proteksyon na galing sa Kanya, proteksyon sa mga resources natin. Pinoproteksyonan po ng Lord yung mga resources natin, kagaya po ng mga trabaho natin, kagaya po ng negosyo natin. Pinoproteksyonan din po ng Lord yun. What sustains us in our daily living, He protects it. Tandaan po natin na ang lahat po ng nararanasan natin, natitikman natin, ay sa Lord po yun nanggaling. Siya po ang unang nagbigay sa atin. Forgiveness, salvation, peace, protection, provision, lahat po yan ay galing sa Lord. Siya po ang unang nagbigay bago po tayo magbigay. Kahit po nung panahong hindi pa po tayo nakakakilala sa Kanya, nagbigay na po siya sa atin. What unlocks all the blessings of God is through giving. Alam niyo po ba na kapag tayo po ay nagbibigay at nagtatanim kay Lord, ang lahat po ng pabor ay nararanasan natin. Pabor po na nanggagaling po sa Kanya at nanggagaling din po sa ibang tao. Our Lord touches their hearts to bless us. Si Lord po ang kumikilos at humihipo sa mga taong, sa ibang tao para mapagpala po tayo. Kagaya po ng mga answered prayer. Hindi naman direkta na galing sa langit yung mga pagpapala. Gagamit po siya ng mga tao para tayo po ay pagpalain. Alam po natin sa bawat isa na nararanasan po natin ngayon ng kagipitan dahil po sa sitwasyon po ng pandemic. Pero naniniwala at nananampalataya tayo na si Jesus Christ ay ang ating Jehovah Jireh, the Lord who provides everything. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakila naming Diyos sa langit. Maraming salamat, Lord, sa gabing ito, Panginoon, na binigyan mo kami, Lord God, ng malaking oportunidad, Panginoon, para magpala sa iyo, Panginoon. Dahil alam namin, naniniwala kami, na bago pa dumating sa amin ang pagpapala, ay pinagpala mo na kami, Lord God. Ikaw ang unang nagbigay. Kaya Lord, hipuin mo ang bawat puso ng bawat isa. Lord God, ang bawat desisyon nila, Lord God, sa kanilang hinahawakan, Lord God, na financial man, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Na maging tapat sila, Panginoon, sa pagbibigay sa iyo, Panginoon. Na maging tapat kami, Lord God, sa pagbibigay sa iyo ng aming mga ikapo, Panginoon. Lord, hindi lingid sa iyo ang aming mga nararanasan sa iyo, pero naniniwala at nananampalataya kami, Panginoon, na we cannot outgive you, Panginoon. Ikaw ang aming kayamanan, Panginoon. Panghawakan namin, Lord God, na you are our... Hallelujah, hallelujah. Ikaw ang aming kasapatan, Panginoon, sa mundong ito, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, hipuin mo, Panginoon, ang aking mga kapatid, Lord God, sa pagbibigay, Panginoon, na maging tapat sila, Lord God, sa pagbibigay. Ganon na din po kami, Panginoon. Lalong-lalo na ako, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkarian mo, Lord God, ang bawat desisyon, Lord God, na gagawin namin, Panginoon, every time na you bless us, Panginoon, maging tapat kami, Lord God. Itabi na namin, Lord God, ang para sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ganon na din, Panginoon, ang aking mga kapatid, Lord God, na nagtatrabaho, nagnenegosyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Always protect him, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Ibinabalik namin, Panginoon, ang aming mataas na papuri, matamis na pagsamba sa iyong banal na pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo.
po natin pasalamatan ng Panginoon. Give Him the glory, ating mga papuri, ating mga pasasalamat. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Amen. Tayo pong manalangin. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Marami pong salamat muli, O God, sa gabing ito, Lord God. Salamat, Lord, sa iyong mga salita, Lord God, na aming napakinggan, Panginoon. Tunay nga, Lord God, ang iyong mga salita, Lord God, na matuto kaming sumunod, Panginoon, maghintay at patuloy na magkaisa kang bawat isa, Lord God. Lalo na po, Lord God, ang pagsuko, Lord God, na aming buhay, Panginoon, sa iyo, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa mga salita mo, Lord God, na inihayag, Lord God, sa gabing ito, Lord. Lord, tunay nga, O God, na ito po ay malakaran namin, Lord God, masunod namin, Lord God, at mangyari lamang, O God, ang iyong kalooban sa aming buhay, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa iyong taong ginamit, Lord God, sa iyong anak na ginamit, Panginoon. Tunay nga, Lord God, na ibalik niyo po ang lakas na nawala sa kanya, at Lord, patuloy niyo po siyang bigyan ng karunungan, katalinuhan, pangunawa, Lord God, nagmumula sa iyo, Lord God. At Lord, ikaw lamang po ang maitaas sa kanyang buhay, Lord. Lord, patuloy niyo po siyang pagpalain, Panginoon, Lord God. At sa lahat, Lord God, ng mga nakarinig, Lord God, sa live streaming, Lord God. Lord, alam ko pong nangusap ka po sa kanila, Lord God, kung paano ka nangusap sa akin, Lord, sa amin, Lord. Lord, salamat, Lord, sa mga salita mo, Lord God, na ikaw po ang patuloy na mangusap, banal na spirito sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat po, Panginoon. Samahan niyo po kami palagi, Lord God. At tunay nga, Lord God, sa iyo po namin ibinabalik ang lahat ng aming papuri, pagsamba, pasasalamat. Salamat, Panginoong Jesus. In Jesus' name, Amen.